Sayang, may nakuha oh. Sayang naman to. Ba't oh. Hi guys, welcome to our vlog at gagawa kami ngayon ng trap ng ibon. Kasama ko pala yung pinsan kong bata. Hi ka sa vlog. Hi. Oh, siya pala yung kasama kong gagawa ng trap ngayon. Wala si Kenneth ngayon kasi nasa bahay nila. Andito na tayo sa paggagawa natin ng trap ng pang-ibon. At andito na nga tayo. Malapit na tayo sa pagsisilwan na pagtatrapan natin ng ibon. At maglalagay ako ng isa dito. Off ko muna yung camera kasi gagawa ako ng trap natin. Open ko na lang ang camera pag nakagawa na po ako. At ito pala yung una namin gagawin guys. Lapit mo yung camera para makita. Lalagyan muna natin ng lubid yung Ituloy. pat-pat. Oh. Tapos lagay dito. At ito na nga yung natapos namin guys. Oh, may isa na dito at doon sa ibaba yung iba. Kaya papakita ko na lang sa inyo. Yung bakang pala na yan ay pagmamayari ko guys. Malapit na rin tong mga anak guys. Buntis to. Ay. Pakihawak nga yung camera. Tatanggalin ko lang yung nakakuha na tali. Pakita ko na lang sa inyo yung kung kailan mga anak yung baka ko guys. Abang-abang na lang sa next video natin. Malapit na rin mga anak tong laga kong baka guys. Ito pala siya guys. Yan po yung alaga kong baka. At andun yung isang trap ng ibon guys. Andun oh. Yan. Trap na Angelo yan. At may dalawa pa doon. May dalawa pa dito guys. Akin tong trap na to. At meron pa doon guys. Yan guys. Trap na Angelo yan guys. At abang-abang na lang sa guys, baka may makuha tayo mamayang hapon. Bibisitahin natin mamayang hapon yung mga trap natin guys. At uuwi na kami guys para mag-almusal guys kasi hindi pa kami nag-almusal. Uuwi na kami para mag-almusal kami. So uuwi na kami ngayon guys. Doon na pala yung sasakyan namin. May 5 pala tayong gawang silo guys. Sana may makuha tayong mamayang hapon.
So, first visit namin ngayon sa trap namin, guys. Sana may makuha kami dito ngayon, guys. First visit. So, hapon na pala. Ah. Kasama ko ulit yung batang kasama ko kaninang umaga. At meron kami ngayong kasamang bago. Jaime Junior. Una. Wala. So, ayun. Wala. Pero, bakit tuan? Ayusin mo yung tali. Dapat ko nagkwante po gano'n. Ayusin nyo lang yung tali. Tabi ka. Naayos lang namin yung tali, guys, kasi na sira. Pero mayroon sigurong pumunta kanina ditong ibon pero hindi nakuha. So ayun, sa susunod ulit titignan natin kung meron yung dalawa dito, kung meron. Ayun, wala pa rin. Wala pa rin. Ayun, wala pa rin. Wala pa rin, oh. So, yung dalawa na lang. Hi, doon pala yung baka ko. At ayun, malapit na kami sa last 2. First visit namin kasi to. Kalalagay lang namin kaninang umaga yung mga silo kasi malay natin baka wala pang dumadaan. Second destination. Ayun. Wala talaga. Oh. Wala. Wala pa rin. So titignan ko ulit bukas kung merong makukuha. Meron tayong makukuha bukas. Hi guys, second visitation natin ngayon sa aming trap. Sana may makuha ulit tayo. Ay ulit, wala pala tayong nakuha nung unang visit natin. Ito, wala. Yung nandun, tignan pa natin, may dalawa pa doon at meron pa sa taas. May dalawa pa doon. Sana may makuha tayo guys. Ay! Sayang, may nakuha oh. Sayang naman to. Ba't oh? Ang daming balahibo ng ibon. Oh. Kinaan siguro to ng bayawak. Tingnan pa natin yung nandoon. Kung meron. Sayang talaga yun, no? Ito, wala. Sayang talaga. Sayang talaga to. Daming balahibo. So, yung nasa taas naman, huliin na yung dalawa. Last 2. Sana may makuha yung nasa taas.
Oh, malapit na tayo guys. Ay, may napansin pala ako dito guys. Ito guys. Ang pangalan nito sa amin ay Alagat. Pero ewan ko kung anong pangalan sa inyo niyan. Pag hinog to ay pula. At gagawa din ako ng video pag nahinog na yung lagat. So tignan na natin yung aming silo guys. Yung nasa baba okay pa rin, hindi nasira. Ay, putang ina. Oh, pati dito kinain din rin ng bayawak oh. Guys, ang daming balahibo nandyan. Kinain talaga ng bayawak ko, sayang. May dalawa sana tayong nakuha pero kinain ng bayawak. At ayun guys, wala tayong nakuha. Kinain lahat ng bayawak yung dalawang nating nakuha sa trap namin. At yun lang muna yung video namin guys. So bye.